Ano, kadami pa? Nakaka. Inawa, Japan. Kasi sila. Mapakita mo yung paninda mo pare. Guys, pili na kayo. Guys, kaninang alas 4 pa kami gising. Hanggang ngayon, ganito pa rin. Walang bawas. Meron na, Jay. Apat na. Ay, tatlo. Ay, tatlo. Saan Gcash po para po, no? Para maubos na po, para makatulog na sa Antipasig. Ito nalulog na. Sarap to eh, maulan eh. Ay, hindi ka pinalata. Guys, ubusin namin to. Ubusin namin to. Nakalista. Hello po sa ating 6,000 viewers. At mga Soka Bells nila ay yan, magkano pare? Nalulunod na po ako pasukan niya. Ano lang po, 50. With rice ay 60. Yan na po kayo. Ito, ma'am, bili ka ba? Pare? Yan, kahit pare. Ay, sabi mo kayo. Kita lang patay. Nagayas niya niya. Wow! Wow! Pwede pa nakapagpagpag na. Yan. Okinawa. Kaya kayo sa akin. Lagay lapis, de. Ay, ubos na yung lapis. Hi guys! Yan, hello po sa ating 26,000 viewers. Magbasa ka na ng commenting. Pagsasabali tila ako ni guys. Kulang to kay Pate. Ay ano, magkano nga to? Tsaka isa nito? Naku, baka pang isang araw mo lang dyan, sulatan mo lahat. Anong grade? Grade? 20 isa. Ilang piraso? Lima. Kulang yan lima. Ilang ano krayon? Magkano ba yung krayon na ano? Magkano? Ay, magkano pa pag walo? Walo? Wala? Wala ka ulit ma. Walo. Oh! 31. Oh, wala. Ano si Nakunin mo dito, Charles. Ano dito? Matapos ako. Walang notebook. Ulang. Uras mo, uras. Wala na. Ay, sabarihan mo nga itong kalo. Kibiti. Ito lang yung notebook niya. Wait lang ni ah. Kaya ka, yan tapos yun.
Ay, plastic. Ano ka naman pala ito? Ano ito kayo ng visa? 75. Kailan yung binuhok ko ito? 79. 60, 65, 79. Ilan ba ga? Ay, 31. 31. Na tawad? 31, 32, 33, 34, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Tapos ito ilan? 160. Ang kunin? Ilang notebook? Ay, plastic nga. Print ako ng ano. Wait lang ah. Di equal. 80. Ay, ha? Wait lang. Ano ang bariya? Ilan ba kayo lahat? Ilan lang sir? Diba? So, iyan. Hello po sa ating 47% na guys. At napaka-busy namin ngayon. Yan, thank you po. Sir, ay, aloha. Jay, pagbasa ka ng kumain. Yan si Gigi guys. Oh, diesel eh. Ate, pasay pa pasay. Ate, pasay, magbasa ka nga ng kumain. Mga negosyante ng mga DFL nice naman more customer and more blessing. Yan, thank you po Sir Rodolfo. Ilan po kayo Sir Robert Bacanio? Baka nagpipicture dyan din. Hello po Ma'am Adela. Dalawa na lang yun nandiyan ay. Thank you Sir Aloha. Yan. Thank you po. Bagong subscriber daw natin. Ay, dito daw. Kahit 20 na lang. Kaya bigay ng bagya. Ay, ano? Large sabihin. Ayan. Hello po sa ating 55 viewers. Yan, hello po Ma'am Christina Austo. Yan, from Laguna, Santa Rosa, Laguna. Hello po. Ayan, nag-aalog na si Bibigay. Shake, shake, shake. Isa yung kami. Ano, Jay? Nilakaw na yung lugaw. Icon mo, pares mo. Wait lang po kayo. Kabala niyo na. Isang 39. Sino daw po ang gustong pakyawin yung pares ni Kuan? Ano yung DJ? Kay kami. At napapaiyak na si Auntie Pasing, oh. Yung katyan. Tapos sa... Ipadala na lang po namin dyan. Kung saan yung kayo doon. Ayun, ito yung kay Lovely naman. 29. Hindi. Hindi na yung bati. Kasi nga kung mag-ipon na, nagpipiso niya sa akin. Bili ko ng pares. Change na lang. Ay, nagpaparihan na ako. Ha? Nagpaparihan na kita? Dito ka nagkuha? Hindi. Bahala ka din. Oo, nag-con kasi. Ayan, Jay. Kaya pa? Ilan na ito? 29. Hello, watching from California. Hello po, Ma'am Amelia. Si Panpan na ito, si Dayna. Shout out po sa Evangelista family. Hello po. Jay, tingin ka daw, Jay.
Nyok daw. Bili ka na po, Sir Wala na pa Ayan, thank you so much po, Sir Rodolfo. Ayan, bali, nagising po kami ay 4 a.m. Dahil kami nagluto ng pares. Kaya lang ano, guys? Kayo, Ano lang yan? Dayo nilang pares. 29 isang food floor. Antipasing, dali nga dito. Yung kay Dai na. 29. Ayan sa antipasing, oh. Yan, hello po sa ating 60 viewers. Nagsikain na ba kayo ng hapuna? Kahit tanghalian? Bili na kayo guys ng pares. Wala kayo. Dudulog. Ay, tatlo pa lang yata nagbili. Nabida mo di pares guys. Bida pa umak. Nagbili namin nagsama-sama kami. Nakajay, pinapagalitan na si DJ. Kumusta mga Dragon Fruit ladies from Toronto, Canada? Hello po, Sir Amang Apostol. Aisa, hello, and sister. Hello po, Ma'am Amelia. And busy si Aisa. Ganito po kami everyday na 3 days na kami na Haggard. Wala po si Pasi. Wala daw si Antipasing. Antipasing, nahanap ka nila. Hello po kay Sir Laitel Banyes from South Korea. Hello po. Hello po kay Jero sa Korea. Sakto sa maulang panahon. Oo nga, kaya lang hindi ko alam bakit. Bakit hindi mo lang bumibili. Ante, bago bukit pa ng Antipasing. Ano, DJ? Ay, madilim na. Wala po nabigahin. Sige po. Saan po ba kayo at nang maipag-busy na lang? Bakit po yata ay mapanik ko. Ay, nagawa ko na kala ko ng ganyan. Yan, hello po kay Lenny. Thank you! Thank you! Yan, thank you so much. Meron na. Kabataan natin. Shout out kay Jen Evangelista from Pampanga. Yan, hello po Ma'am Jen. Nagsisilan niyo. Hindi na sila kain ng pares. Sayang tayo. Mas pinyas ako. Sarap naman yung parang siyempre. Paano man nagluto ka ba? Siyempre po. Jen, masarap daw Jen, pare. Sobrang sarap po. Marami. Si Madonna po nagluto. Ano sabi ni aking kanina, Jen? Sobrang sarap daw. Nakalimutan niyang may asawa sa akin. Kaso bakit dalawang at tatlo pa rin yung bumibili? Ano kaya? Kasi hindi nila nagtanong dito eh. Hindi nila kilala. Ano yung pares? So ngayon pa lang namin siya pinapakilala sa merkado. Mamaya ipa-pre-taste na lang kaya natin. Ano ba yun? Pwede na ba? Hindi kayo magtanghalian. Hindi kayo sa pasta. Yan, kakain ako ng pare. Ayan, grabe yung lay. Mababasa rin yung karne dito. Galing ni JJ mag-promote. Go, go, go! Sige po. Iikon ko lang po yun. There's a watching from San Diego. Hello po, Ma'am. Anilita Evans. Lagi po kayo sinusubaybay. Thank you po, Ma'am Jennifer Evangelista. Mayak man. Ano, kumutang si pare. Yan na maalis. Hindi mo tayo. Po, nagsaman. Marco, sino ba mga bumili si Ake? Naku, kung sa akin talaga. Ay, kondo. Ayan na ako.
Sandok May mo. kaunyan pa na? Sandok mo ang isang pare. Ay, sa Paris daw. With the rice? Huwag na yung rice. Ay, tinag daw sa Lutuin ko na yung rice. Order ka ng rice dito. Meron pa doon, may kanin pa doon. Ano yan? Basta ka lang dyan. Magandang umaga, watching po. Connecticut, USA. Yan guys, bili na kayo. Pabili, sige po. Saan po kayo, Sir Jeffrey? Magandang umaga, watching po. Ayan na si Yang Yang. Nakaring ka agad. Wah, Ray. Ah! Sigaw kasi Auntie Pares. Pares. Ante, magsigaw ka lang ng Pares. Allah! Pares. Ano yan? Ang Siguro nagising. Magsigaw ka daw Auntie ng Pares. Pares. Thanks for coming out there and watching me all the time. Kuha ka pag vlog to. Meron pang pinuta. Ay, wala Pares? Kapag. Hindi naman. Hindi na gagawin ng pampare. Sa tiguan. Ay, kasi may konti, may prawn. Baka inalo mo dun sa ano. May imas pa rin kasi. Kasi pasimpunin mo yung mga dito na Nagalang lang. yung mga ano naman. Sabihin mo kasi yung kinagot ko ng handa. Yung medyo sa lamisa yung iyak mo eh. Ang doon, silpon ng bagwi ako. Nakalive ka. Santi Pasing ba nagluto pag Santi bibili ako? Opo, Santi Pasing din po. Siya po yung naghalo. Huwag siya, tinuruan ko siya magluto. Kasi ano, uwi muna ako ng Manila at nihatid ko yung aking Pero pang di daw gusto guys, baka hindi na ulit. buraran. Hindi na masundan. Well, Huwag na sa akin. oo, mayroon na dito yung We! Sino ba ito? Ano nga yung panggawa na yan? Ano? Hindi ka na kasama sa pamilya. Tinulong lang sa mga ito. Wow! Sabihin ko. Ba't may utang ka paping dito? Ang galing sa kanya. Guys, sold out nyo na. I-sold out nyo na yung tinda na yan yan. Walang extra large. Walang extra large. Diba? Walang ano, comment? Walang ano. Ay! Sa cellphone mo kasi. Ingat, Jo. Ang paluwas. Ako yung chef na ang chef. Uwi din po yan sila sa ano. Ay, balik din sa dito sa Francis. Pwede po ba utang muna? Anti kasi pwede daw utang. Gcash. Tapos anti kasi magkain. Send Gcash po. Kami na pong bahala mag-receive. We accept Gcash. Tapos sa kain namin sa iba yun po. O, diba?
Maglalamig na kayo, magpares na kayo. Mali, di. Chef pala. Chef sabi kasi. Chef Yuan. Parang kasi sinabi niyang chef yung pano yung pare. May boxer bang paredes? Tayo ng head, very short, music. Pero, ingat yan. Pares. Ay, thank you po. Walang master grade, wala. Ah, kompleto. Pares! Pares kayo dyan. So, maganda yung tindiran na tayo magbilaan. Naka-apron pa po sa kapatid. Kamay ko lang na. Hindi, oh, kompleto din. Ano kaya nila masarap? May takas nila. Kasi nakalimutan pa rin. Hindi, natawag ko na yung dapat 60 ano. Dahil sa inyo tayo yan yun, magandang buhay po ang sisipag talaga nila lagi kayo sa dito. Hello, baby. Hello, daw yan yan. Udlot ang tulong. Buwa, sita. Yan. Nat, meron kayo sa pasok ng asuke. Kanta kasi kayo, pasok mga suki. Iba ka na lalo mag-video. Ayan, hello po kay Ma'am Ann. Ano? Pinikon. Ha? Pinikon. Ann Pinikon. Ayan. Tap, tap, tap. Hello po kay Ma'am Maria. Maria Livino. Shout out watching from California. Yan, hello po Ma'am Maria. Hello po. Bili na po kayo ng parrot. Kay Ma'am, hello din po kay Ma'am Mirna Yuson. Hello po. Hello po. Magandang buhay po, mga masisipag. Masisipag talaga nila. Lagi kayo mag-iingat. Yan. Thank you so much po. Kay Reyna Tirano, pa-shoutout watching from Bulacan. Yan, hello po. Ma'am Reyna. Yan, yung complain na. Hello, yan. Oh, hello daw. Popot. Tawag ka rin din. Popot. Magandang tanghali po. Yan, hello po kay Sir Rayo. Sabihin mo bakit sabihin mo bakit shout out po. Watching. Ay! Ang Paris. Nagka-make order na ano, Kuya Dudang. Kaya nga, Kuya Dudang, shout out. Ilang ano? Hello yan. Dito ka na mag-shout out ka na. Hello po, Ma'am Auntie Newton. Hello po. Say hi nga. Hi, Tita. Kamusta po, Tita? Blow a kiss ikaw doon. Blow a kiss. Okay, flying kiss. Ay, galing na. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Alisin mo na yung kamay mo eh. Nagdikit na. Mwah. Shout out po kay Star.
Hello po, Ma'am Fred. Hello po. Hello po. Thank you so much po sa panonood. Hello po. Lagi ang mas bye-bye sa inyo. Kaya lahat na so much din. Ma'am Beer, thank you po. Thank you so much. Dito ka din. Thank you po. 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 Yan is so beautiful. Thank you po. Thank you. Thank you po, tita. Hello po sa ating 83 viewers. Kaya natin viewers, oh, that's correct. Oh, thank you ka na. Thank you po. Pasok ng mga masute. Fresh and take Estonia. Nanin ng sabihan. That's 20%. Kahit anong gagawin ko po talaga, kahit kaya na ko naman. May order si Ewan ko bakit. Started shot Yun lang talaga yung katawan mo. Cheers kong po ako. Sexy lang talaga. Vince Bar. Parang ito. Ikaw ba naman pinaglihin sa part? Sa kamuting tahol mo pa yata? Sabi ko sinara, buwan pa rin yata? Pero, Hindi. Yan, hello po sa ating 90 viewers. di magbabago si Madonna, ang ganda pa rin. Thank you so much. Tama, bakit? Tama, pare. Ang katawan. Pagdating sa bahay mo, mag-usap. Mag-usap na kayo. Ay, mag-iudan ka kaya. Ibawas mo na yung sa akin, ha? Oh! Sir Daniel! Gising ka, tama na. Ang dawang. Marilit ka naman po sa live natin. Marilit na ka. Guys, kumay na pares. Sir Daniel! Ay! Ako yan. Pares ko. 50. Pwede man ulam ko yan. Opo, pwede rin po. Baka po. Nakain ko kayong baka? Ito lang po. Sabaw pa lang po.
Kumain niyo na to. Sabi mo naman na, hindi ko mapuno. Pag may trangkaso, masarap yung sarapan ko. Kapatawis daw ng may sakit. Wala mo dito? Hotdog. You are also beautiful, ladies. Keep up the good work. And thank you so much po, Ma'am. Marang sa tawag sa bayan. Nagkaroon ka na lang ng mangyandi na Bigyan ko yung chili. ha? Ito ay may nakatambay oh. First na may bibili na Sila hindi. Magtaro ko na. Good promote your business. By mentioning Hello po sa ating 104 viewers. Please promote your business by mentioning your items. Ayan, dito lang po yan sa Barangay Multiflower Sunset Afternoon. Mga viewers naman kasi namin, hindi taga dito eh. dapat may ano ka dyan sa kulay na tayo. Ano yung tikot? Hi po. Ngayon, Dito ako dito na. ito yung gusto nila eh. Hindi ko sa matanda eh. Tapos yung sa mga bata. Hindi, may notes ko. Hello po kay Jen Mora Matsu. Gusto ko. Magpaano na kayo? Timpla na kayo. Libre na kayo. Hindi, may nagbibigyan siya. Gusto niya? Timpla ka na sila mister, oh. Magkukulay kami guys, be! Talaga namin dapat tagal makaawa ko para maubos yung pares eh. Ano gusto niyo guys? Rice pa, burger. Bagsak pa rin sa may diwata. Grabe naman po. Hindi naman po. Hindi naman po namin naagaw. Hello po. Sir Jean, Mura. Medium large. Large kayo eh. Wala nang galak doon. Hindi na ako confirm. Kung sa akin tabo. Walang explain. Tabo ako. Hindi na. Maglubog ka na sa akin. Hindi. Maglubog ka na lang. Magawa ka na lang. Hello po, Sir Willie. Hello po, Sir Willie. Magbili ka na po, Sir Willie. Bili ka na po. Sabi na, marami yung... Hello po, Sir Willie. Saan na lang?
po kay Ma'am May Mario. Watching from Toronto, Canada. Hello po. Hello, Jay Goes. Yan, matugod natin yung mga viewers. Thank you so much, Miss Jane. Ano dito express extra lang. Hindi natin ito nila. Kaya sinabi ko din, para ano, kapag sinangalan, tumitak ko na yung gusto ko. Kawan taon na flavor mo. Okay na. Ang tiligaya, pumarina ka na. Ay, busy po siya, nagluluto po siya. Baka magutom na yung asawa niya. Ano ka na yung nasa split yan. Ay, ginaturo na lang. Basahin na dito. Ano po? Yan, hello kay ano to? Mas Berlin. Santos. Good morning, Team BNL. Kay Marilo Aquino, hello. Kay hello mga kadrago. Okay na po, sir. Nagulpo Flores. Masaya tayo. Dalawang medyo nakakagda na para naman Taro. Gusto niya chocolate or ano? Chocolate or pwede din cream? hindi pa namin nakasama sa ulo. 50 pesos lang po, Sir June Gomez. Yan, bigyan na po kayo. Padala ko namin dito. Nagigit. Tapos kami po sila po ang kakain. Ayun. Juanito. Ay, nakapo. Nagbayad siya for blue. Ito pa yung kupay or kraye. Nag-upload po kami kahapon. Pero ngayon, Dalawa po 29. yeah, matapos na. Ito yung bala ni ano? Shout out po kay Sir Jeff Wong. Dalawang po kasi yung natin. Saka yung bayad. California. Hello po kay Normandy and Louie. Hello po. Shout out po sa inyo. California. San Francisco, California. Pa-deliver na lang dito sa... Ay, napakalayo niyo po. Kainin na lang ko ni DJ. Kaya na lang po namin. Shout out kay Sir Renard. Kay Rosalinda. Silvia. Hello po, Ma'am Rosalinda. Dalawang sa pisilin na. Ah, dito sa kanila. Kasi kami. Hindi na natin magluto. Wait lang po kayo ah. Dito po kayo kuya. Dito kayo kayo. Sige mo pa tayo sa tao. Sana yung parisan sa tao. Dito po kayo muna ng balak. Mag-relax muna kayo. Legazpi de Florida. Hello po kay Sir Legazpi de Explorer. Hello from Ruben and Beth from Bahrain. Hello po. Kay Rene Abelio. Deliver dito sa Kuwait. Rosalinda Plantilla. Hello po, Ma'am Rosalinda. Hello po. Hello po. Yan, hello po sa ating 125. Ba, ang dami. Hello po sa ating mga viewers. Thank you for joining us today. And tomorrow. Siguro yung mga naka-kon na yan, nanonood sa atin kasi lang kumain ng pares. Malayo lang kasi. Sige lang. Subuhan ko sana namin kayo eh. So, Proud na kami ng kan. Natawa ko dun sa yung sa pares lang yung nakasara nila eh.
Ay, banay sa kanila. Hindi na daw namin ito nila. Nina! Huwag nang ikatapos ko. Eh di, pares lang nila ngayon. Ay, may mga dyan, oh. Sa pang-mga paano sila. Thank you po, sir. Ivor, Yalo. Ayan, thank you so much po. Ayan, thank you so much po, Ma'am Rosalinda. Hamburger, friend. Thank you. Ginagawa ko lang. Ganda ba ito? Yung kanilang tingin dito sa aso, like, may Ganda. Meron yung pang-design yun. and shout out po kay Ma'am Brasita Milan from San Gabriel, California. Hello po sa Milan family dyan sa Gabriel, California. Ay, magkano kami? Kasagot sila ko. Ako magbili sila. Tapos ng pang... Ay, hindi na pala sabi na. Mahal na. Eh, sabi niya, Ilang kilo ba? So ayan guys, may naglibre na ako. abot mo na lang siguro konti. Ha? Ay, dito na lang sa pares ni dito na lang. Ay, sa pares na. Baka, pagbigay mo na. Ate, pag hindi mo na dito mo lang kami. Ha? Kasama mo? Yan. Ayun guys, may naglibre sa 20 person. Halagang 1,000. Yan. Gusto lang po namin magpasalamat kay Ma'am Arlene. Thank you so much po. Kay Ma'am Arlene from USA yata. Bili ka na, madam. Wala daw sa una. Suki. May kano ko makano? 60. Baka may mga hindi na namin masama mag-ito. With rice. Kung hindi ko sa Inugot na dami sila. Ay. Huwag na lang eh. parang may kuman sa Magkuha ka na ng kanin doon. Hindi lang isa nga. 50 lang daw tayo. Ito ba kaya? Ay, ito. Barley. Lagyan ko barley. Ang sarap. Oh, guys, gusto na nila dito lagi. Yung kapatid kong bunso. Kasi yan naman matusok pa sa akin yan eh. Ano yun siya? Ano? Ay, hindi oh. Namalay. Ano yun? Ay, yung pandan? Ang flavor na ano.
po, Tita Marilyn. Guys, parang unti-unti na silang lumalapit. Unti-unti. Unti-unti. Damihan nyo naman. Yung nakakonbaga kami. Yung hindi namin alam. Oo, yung hindi namin alam parang gawin namin. Pati si Yang Yang, hindi na alam kasi. Oh, puro pit mo na dyan, oh. Ha? Oray din na eh. May kada sa Riyaw. Hindi mo lang? Guys. Daling inyo ay? Wala pa nga katagang na eh. Gusto nila? Alay, wala na. Lagay, nagigay. Ay, sorry, wala na sa inyo. Ano ba? Wala na, taro. Kaya ay? Kahit ano lang daw sa kanya. Thank you. Makabay kaya? Kantiligaya. Ano lang sa ako? Kantiligaya matcha. Ay, pakot mo nga yan. Kung ay rice bake. Rice bake. Ay, pares. Ano yung tuyo natin? Ha? Sabihin mo nga tayo. Paubos na. Paubos lang ko na to. Paubos na. Nag-ubos ko na. Ha? So, ayun mga ka-dragon, sana ay thank you po sa pag-join sa aming live today. Love kami ng kami. Siguro po sa internet. Bye-bye po!